vlog! Welcome to my channel, Raine TV vlog. Ngayong vlog na to is yung mga gawaing bahay, mga ginawa ko ang aking vlog for today. Pero ngayon, pupunta muna ako bibili ng dinner namin. Samahan. alagang makulit. Hi! Yan, kasama ko siya. Bibili kami ngayon ng
spaghetti lang dinner namin. So, bibili kami ng mushroom at saka pang soup. Dito lang sa baba. Saglit lang kami. Kasi wala yung lola niya. So, kasama ko siya. Yes. Hey, straight! Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Di ko babayaan na akong nasaktan. Di ba't sabi mo, nalalagay ko ng time. Di ba't sabi mo, what again? Mushroom. Mushroom. Expensive naman ng mushroom yan. Oy. Ito, pang ano, dinner namin. Tapos, may soup na doon. Kuya! Pepper. Kuya! Pepper and... Asert! Pepper na yellow at gray. Ano ka? Bread. I cook burger for tomorrow. Asan? Kita ka bread. I want that for burger. Ayun na ba? Kuya! Yes? Ayun na, pang burger. This one? Burger bread. Not that one. Opo. Is it a date? Ito oh. Okay? For tomorrow only, right? Okay? Yeah. Tara. Wait, I want to eat ice cream. Kumain na ako ng Milo. Nagbago isip ko. Kuya! Kuya. Ayan, nakabili na kami. Ito yung for dinner namin bukas. Ay, bukas. Mamaya. Tsaka yung burger is for tomorrow. Gagawa ako ng burger nila. Kasi meron tong pork burger. Bumili siya. Gawin natin bukas yun. Asan? Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Di mo pa babayaan na akong mag-isa. Tama ba yun? Torete, torete, torete ako. Torete, torete. So, yan ang ating vlog for today. Thank you for watching at thank you rin sa aking mga members at nagsusuper chat dyan. Be happy and more blessings sa ating lahat. Hindi ka pa nakasubscribe sa akin, please like, subscribe, and share ang aking vlog para naman ma-update kayo sa aking mga new uploads.